Hello guys. Andito tayo ngayon sa sa Retiro ulit. Welcome back to our channel. Kung saan dito sa Palacio de Cristal. Nandito kasi yung yung isa nating kababayang isang artist, si Kidlat Tahimik. Andiyan siya Yan. Mayroon siyang show dito, isang artist. Yan. Si Kidlat Tahimik. Yan, hanggang October 29 hanggang March 6. Yan. So, titignan natin yung kanyang mga mga ginawa. Doon sa kabila guys, hindi kasi pwedeng mag-video. Bawal pala. So dito tayo sa isang ginawa ni Kidlat Tahimik. Maraming tao ngayon. So, yan. Itong kasama ko kasi gusto ng magpakain dun sa mga pato tsaka isda. Yan. Tapos vamos la otra. Yan. Anong pato? Bingga? Hah? Sí, mira, mucho pato. Bengga ka rin niya. Algunos son palomas. Paloma. Algunos son palomas. Okay. Obviamente no puedes competir. Eto guys, yung isang Yan. yan. Otro palacio de cristal. Yan. Otro Palacio de Cristal daw. Kung saan dito din-display yung mga ginawa din ni Kidlat Tahimik. Maraming tao. Yan. Yan, ang ganda na ng kulay ng mga dahon. Okay, Rafaela. May pila. So, kailangan natin pumila. Ito ang haba ng pila. What time na kaya kami makakapasok nito? Ang haba ng pila. Ang haba ng pila. Okay. Tingga. Yan guys. Sobrang haba yung pila. Ang daming tao kasi dito. Yan. Okay, let's go. It's Kidlat Tahimik from Philippines, guys. Hindi ko alam kung masin to. Doon pala information. So actually guys, hindi siya pwedeng mag-video dito. Yan yung mga ginawa. So kung may security guard, tatanggalin din natin. Yan. Ito yung mga mga ginawa.
Karamihan mga nakasabit. Espérame. Ito. Ang galing. Yan guys, yung yan, madaming tao. So, telephone yung ginamit natin. Kasi ayaw nila yung yeah. Ayun yung este también, nuestro Filipino Civilianos. Ya, venga, vamos. Aquí. Lahat to guys, gawang Pinoy. Si Kidlat Tahimik ang gumawa. Ito kasi tayo sa Palacio Cristal. Sa taas. Mira, Rafaela. En Pilipinas, bahay kubo. Ito, meron silang bahay kubo, guys. Ayan. Mira, Rafaela. Mira, en Pilipinas, dice bahay kubo. Se llama bahay kubo. ¿Sabes? Dicen walis tambo. Walis tambo. Sí, son walis tambo. Walis tambo. Son walis tambo, sí. Lahat mga to gawa niya. Pinampay. Yan. Bawal kasi mag-video guys. So, nag-ano na lang ako ng pang 1 minute. And guys. Ay, kabayan. Kabayan, kumusta? Okay lang, kabayan. Saan? Nandito kami ngayon nakatrabaho. Kayo, kuya ba? Bisita. Sa? Cebu. Cebu.
Filipino, no? Filipino. Oh, si Kidlat Tahimik. Taga saan yun? Tis ng Pilipinas. Yan. Lahat ito guys, gawang Pinoy, si Kidlat Tahimik. Since bawal ang ano. Yan, andito si Jose Rizal. Ito yung mga bayani ng Pilipinas. Yan. Ang galing niya gumawa, no? Yan. Sobrang galing. Rafaela. Lingga anak ko. Dito ka lang anak ko pag ikay nawala, saan kita hahanapin? Yan lahat. Ito yung bangka. Gamit lang siya ng ano wood. Wooden ba to? Mga kahoy. Ito bangka. May mga chikitin malaki to. Mini boat. Yan. Bangka. Halit. Aquí está también. Ito. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Ito, mira. Look. Mga lata lang siya, guys. Old na lata sa atin kung tawagin. Tinggal Rafaela. Yung parang isda. Ano? Aquí está. Madrid Expo 1887. Espera. Enggak. Ito yung outside ng Palacio Cristal. Yan.
Hindi kasi pwedeng gamitin tong GoPro pala sa ano, sa loob, ayaw nila. So, ang ginamit ko na lang yung aking cellphone. Mami, yo quiero hacer foto con esto. Con él. Nandi? La Luigi. Sobre Luigi. Espera. So yun guys, yung isa na naman naming video, yung exhibit ng Kidlat Tahimik. So sa mga bago po sa aming channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. Salamat po. Diyos!